Okay, so good day to everyone. And karon we'll be talking about basic dimensioning. So this is an essential part of our course para makibot tayo unti standard sa pagbutang og dimension sa ato mga drawings. So we'd go back to basics and let us know what a dimension is. So typically, a dimension is a numerical value provided in appropriate units of measure and used to define form, size, orientation, or location of a feature or a part. So basically, ang atong dimension lang yun. Kaya nga nilang pag na to na, a line would not be a measure of length kung walay dimensions. More gana lang ang pag-understand nato sa dimensions, no? So, para na-limit or para na-isukod ang usa ka butang, magbuhat taw mga dimensions. Okay? So, ang usa ka dimension kay naay daghang components ay, no? So, mo na sila dire. So, sa atong mga lessons sa atong topic na pod last meeting which is about line types, no? Nakatakol na pod ani na natay idea og unsa po ni siya. So basically mo ni ang usa ka basic ang usa ka part ang normal or typical dimension line is this. A dimension is this. So it is composed of a dimension line kini siya, ang dimension text, ang arrowhead, ang extension line niya kini siya. Ang extension line niya kay kini. So from the object to the to para sa ang hantod sa dimension line mo na extension line. So now ang extension line dili nang ta mohunong sa arrowhead, na pud ta extension line extension. Then of course kung para mas visually pleasing na siya, para nindot tanawon pud siya, would be using leaders para dili kung parang bikil siya magbutang og diameter ana, we could use a leader para pud mura mo call out siya. We could use a leader, and a leader has a leader line and a leader shoulder. And then napod siya, of course ang dimensions kinato yung dimension gaps ani tuod, no? Dili lang siya dito nga na gikan sa dimension line butang ka dayon sa imong dimension text, no? Napod sa dimension line gap, and napoy offset ang ato extension line, so para na sa separation sa atong objects. And of course ang atong object kining nga object unta mas thicker na siya og lens kaysa sa atong mga dimension line. Okay, and of course ang atong angular dimensions kung magsukod ta og mga angles mo na atong gamit sa atong angular dimensions. Okay, so mag-focus ta og unsa na sila. So first kay ang dimension line. So mo ni siya, no? Basically mo na siya. So mo na ang murag measuring na siya. So this would indicate the length of the dimension. So there is a gap between the dimension line and the dimension numeral which is 1.50 mm. So ang dimension line and dimension numeral mo na siya. Ang gap ani kini siya mo na ang 1.5. And ang line weight niya as mentioned sa atong lesson sa about line types, 20.25 mm mga atong line weight para ana. Okay? So moving on sa atong angular dimension line. So this is an arc with the center of the arc from the vertex of the angle. So ang atong vertex kay first kini siya, no? And atong na extension line na diha, then an extension line, and measure na to ang angle niya. So mana nga naon ang pag typical measuring of an angle. So we would be using an angular dimension line which is an arc. Okay? So next is our dimension text. So normally, dimension text would have a height of 3 mm. So this would depend also on the type of paper. So pero basically on a A4, A3, A2, and A1 type of paper, katong medyo dili pod dako na mud kayo ang A0 nga type. So mura na siya usang whole tracing paper na siya. So basically kato lang 3 mm ang atong height sa atong text. So para pod ma-uniform na siya nga one dimension text lang itong gamito na all throughout itong drawing. Okay, and this is also centered in the space provided in the dimension line. So dili na siya pwede butang dire ikilid nimo or ikilid nimo, dapat sentro gyud siya para makibota, para murag nindot pud siya lang tawon or niya para na pa uniformity. Okay, so next is the leader line. So mo ni siya, no? So this is used to connect a specific node to a feature on a drawing. So this can be at any angle between 15 to 75. So ang angle na niya kay kini siya
kini siya, kini nga angle kay nasa 15 to 75 to preferably nasa 45 degree ang atong tarong angle. So leader makita na to no nga of course this is from the object nga atong ibutang ang leader dapat adto na to mabutang arrowhead ana dili nga arrowhead kay naa diri, okay? So naa gyud diri from the object to the leader text, okay? So also this has a leader shoulder pod, and the leader shoulder should be 3 to 6 mm and would be centered when it meets the text. So dapat sentro na sa dili na sa ubos na dili ana sa ubos ang text, so naa sa sentro, okay? Next are the arrowheads. So na-mention na po ni sa last nga kuan nga slide nga presentation. So this is used to cap the dimension line and the leader line ends. So para naay cap or naay limit or naay more anong kanang murag lahi lang yun sa tanawon para murag mo break sa murag kuan sa dimension line, gigamit ang atong mga arrowhead. So ang preferred nga arrowhead kay kana siya nga murag kanang naay shade na siya no nga arrow instead nga kini nga ni nga murag pero magdepende jud po ni sa unsay preference nato sa unsay ganahan sa atong client or unsay ganahan nato sa para sa atong kagalingon. Pero usually ang atong mga architects ang atong mga draftsman tigamit nila kay ngani nga arrowhead murag na feel or na shade, okay? So mo to no, so ang atong size ana kay 3 mm mga size, ang depende po na sa drawing size nato of course. 3 mm ang size ana and 1 mm mga atong buka sa atong arrow, okay? So mo nang size niya no. So as you can see ang 3 mm nga size sa atong arrow mas popular po sa size sa atong dimension text. Wala po na ang purag basic niya. Next is the extension line. So there are thin lines used to establish the extent of a dimension. So asa mo extension line? Okay, na siya. Kini sa extension line na siya, extension line na siya. So this start with a small offset of 1.5 mm. So kini nga gap kini siya 1.5 mm na. So na offset na siya from the object. And from the object and extend 3 mm past the last dimension line. So if this is 1.5 mm, 3 mm na siya mo pass na siya ana. So basically times 2 ang i-pass sa atong object sa atong kanang murag offset niya. Again, dili na to ni palabian kay murag tutyo tanawon kung na po diri ang atong kuano. Kung na diri ang atong extension line, so mura at least kato 1.5 mm lang ang murag standard ana or murag preferred niya nga with ang murag kadakon. So these are the standard nga dimensioning no. So again, dimension text kay nasa 3 mm and first dimension line spacing is 10 mm minimum and 6 mm minimum. So atong pangitaw na siya. So mo ni siya no. So gikan sa first object na atay ang atong extension line from the object mo na ang atong spacing yun na kay nasa 10. O succeeding ana niya 6 na lang, so dili na 10 na para mo duol pod pero mas para malegible siya para makita po sa dito no. So mo na siyang spacing po niya ang dimension line gap kay bawo naman taan ni kining gap sa text from the dimension line sa extension line offset 1.5 ang extension line extension is 3. Of course ang atong arrowhead length kay parehas again sa atong dimension text blah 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 and so on. So makita ra pod na ninyo unya ang atong wala lang familiar siguro ang title height siguro nga nasa 6 no, nasa 6 mm. Medyo times 2 ang atong height sa mga text, normal text. So basically 3 mm and 6 mm lang at gamit sa atong pagdraw. Okay. So niya napod ang font pod niya kay Romance. Basically Romance or Arial or sans serif ang atong mga typical nga font types kung magdraw ta. Especially sa kung mag-computer na ta no or mag-CAD na ta. Mola na ang basic nga mga font, dili na mga char na kaya nga font or sa dili wala pinakatay gani nga mga fonts, okay?
So there are also types of dimensioning methods. So I'll be discussing two of them. So first is the unidirectional dimensioning and the aligned dimensioning. So the unidirectional dimensioning is basically this kanang kuanan siya. Makita na to nga murag plain na siya, no? Straight lang. So this is requires that all numerous figures and notes be lettered horizontally and be read from the bottom of the drawing sheet. So basically horizontal lang, horizontal. Murag wala siya nagbarog, no? Murag naghigda tanan, di ba? Kita mo, murag straight lang. Compared sa tong align nga murag mo pareha siya sa alignment sa atiyang dimension line. Okay, so muna unidirectional, so one direction lang tanan. Then of course magikan jud ka mo dimension ka, mag bottom of the drawing sheet jud ka mutan-aw padong sa taas. Okay, mao mo gina ang kuan pod kana basic pod nga buhaton, bottom to top. Kung mo dimension bottom to top. So dili gid na nga murag ani ka mag-dimension kisa kinatasan nga dimension nimo, then sunod kimo mag-overlap mo nimo mga dimension nga lines ana. Okay? So whereas ang atong align dimension again is this would require that ang atong mga dimension text kay align sa atong mga dimension line. Okay? So dimension line, dimension text. So align, so amo na yung position man sa atong mo ni ang atong angle sa atong dimension line, ang atong dimension text pod ana pod siya. So mo nang ang tawag nga align dimensioning. Okay? So I would also like to point out, no, nga kung magbutang ta og diameter, so mo man yung diameter sign, di ba? O mo na siya murag Greek phi man siya rin, no? So dili mo siya phi. Basta kay kini siya, sorry. So kini nga Roman nga kuan Greek symbol man ni siya, no? Greek symbol for the diameter sign, kasi dapat yun siya before sa dimension text, no? Dili na siya 12 then kato, dapat mauna na siya. Okay, so unya ko magbuhat mo ka og kung diameter niya ang radius kay nga naman magbuhat lang r, so dapat ang mga signs nimo kay before sa imong dimension. So r22 dili 22r. So basically ang pasabot ra ni kay 22 ang radius niya, di ba? Kining arc or kining arc. Okay, so next is the dimension arrangement. So there are two basic dimension arrangement. These are the chain dimensioning and baseline dimensioning. So chain dimensioning is also known as point-to-point dimensioning. So dimensioning from one feature to the next. So makita na to, no? Point to point. So kanang chain gisumpay lang pag dimension nimo ana ni dito kag batang dimension ana niya, no? Murag sumpay, so chain. So whereas ang baseline dimensioning, each dimension originates from from a common surface. So gikan jud na siya sa object, no? Sa object line. So sukod siya diha, then balik na pod siya ani, sukod na pod diha, then balik na pod siya ani, sukod diha. So sukod siya ani, bottom to top, bottom to top, bottom to top. So muna ang baseline. So na baseline siya, ang baseline niya kay ani. Okay, so again originates from one common surface. So kini siya from left, mo ni dimensioning nga kana murag common po, no, nga daay kana murag standard from left to right. So ani siya magsukod, no, this to this, this to this, then bottom to top, bottom to top, bottom to top. Okay, next is dimensioning angles. So when we dimension angles, I mean the dimension line for the angle is drawn as an arc. So alay. So the radius of this arc is centered at the vertex of the angle. So basically mo no ang angular kanang dimensioning angles. So there are daghang types nga gibuhat niya pag dimension ng angle. So basically ang most common ani kay angular method kitong gi-discuss na kanina. So to nasa dimension line dire ay
ang dimension na ang gitso niya ani. Whereas ani gibuhat pa siya og mga coordinates, so medyo hassle pa ni siya, di ba? Kung tanawon nimo. Unya kamot na ni mo na say taper nga symbol yung pila ratio sa iyang rise o ground. So na taper note mo na ang types of dimension angles. Again, ani lang ta sa masensa yung sabto, no? Sa angular method lang ta. Kasi mo pa ni kasagaran nga tigamit na to kung mag-CAD na ta or mag-lettering na ta, okay? Next is dimensioning arcs. So these are dimension with leaders and radius dimension in the views where they are shown as arcs. So this can be dimensioned with or without the centers located. So if ang ating radius kay mo din na circle, di ba? Mo na circle na diri. So ang center niya usually nanay mark nga murag cross sign or kanang center sign mo na siya ng murag sorry. Then again ang radius symbol kay R mo na siya. So this is how to dimension arcs. So dapat again ang leader kay murag nasa una gyud na siya nga ang porma niya, no? Murag ang arrow head na niya, then ang leader line, then shoulder, then ang leader text. Okay? So okay ra pud nga wala siya sentro, pero dapat kung wala na is dili ka mag-sentro, mag-leader kang gikan sa sentro, magbuhat ka og ngani imong leader nga na leader shoulder, okay? Kung dili ka magsukod yung gikan sa sentro bitaw, mo man gibuhat niya, di ba? Na gikan sa sentro. So naa siya murag kanang naatong murag crosshair niya. Kung wala pud kay crosshair, pwede nimo dito sa unog ngani. So that is how to basically dimension arcs. So again, ako lang balikon ng dimension line spacing. Gidiscuss mo na ito na ganina. Pero ako lang balikon para maklarify. So again, when we the first dimension should be 10 mm from the object. So again, 10 mm mo na siya. First dimension man siya, di ba? Though preferred kay mga 12 to 24. Samot ako dagko na nga mo drawing. So kini kay gamay man mo na nga murag kung 10 man good kay kanin ko murag congested kayo or murag kanang murag crowded diba to kaya sa kung 10 mm. So usually preferred ani kay 12 to 24. Pura na jud na nimo, no, as a designer, as a draftsman nga unsay matanaw nga mas nindo tanawon sa mata or mas nindo tanawon para sa client nimo. So dapat na po kay art kung mo dimension ka na kay art kung mo draw ka. So dapat at least dili pud ka taas kayo, di pud siya mubo kayo. So naalang time murag limit no 12 to 24 mm. And the second dimension is usually smaller yun siya kaysa sa atong mga first dimension line. So mo na second dimension line na, no, sa ang dimension 50 kini siya. So mo na ang second dimension line. So medyo gamay siya, no. Na 6 mm lang ang minimum gud ani and preferred kay 12 to 20. So mo na siya. So mo ni ang atong pagbuhat sa mga dimension line spacing. O basically pareho po dani, no, 10 mm na po sa distance gani gyapon. Ang first dimension line gyapon niya kay 10 mm. Ang iglap pa sa mga object, no, dapat nana sa minimum nga 12 to 24 or 10 mm nga minimum. Okay? So next is ang mga preferred dimensioning practices. So unsay angay, unsay lami tanawon, unsay angay buhaton kung mo dimension ka. So there are nagkatago examples, no. These are taken from a book, of course. So an incorrect dimensioning is this, no, when we should avoid crossing extension lines, but if we do not break extension lines when they cross. So ang ibuhat niya ani ning cross siya og extension line. So extension line na siya ning cross man na siya kasi para sa iyang dimension line. So that's a big no. Kaya medyo malibog na ang atong mobasa sa plano, no, nga murag na dimension line diri pero giputol murag abi sa nila nga bangan wala ligi arrowhead ni murag gana lang. So dapat nga inyong buhago na, which is this thing. Ang mo na itong buhaton, more correct way to dimension an object. Okay? So next is when we dimension through an object. So mo na siya. So dapat walay dimension as much as possible dili ta magbutang og dimension line and dimension na aning nasulod sa atong object, no. So dapat nasa gawas na diri. Di bawal na di rapid kay para again para dili malibog or basin maabihan na to sa atong mga sa atong mga mobasa sa drawing nga part siya sa atong object.
Okay, so that us avoid that. Another is this is an incorrect way is when we do not group adjacent dimensions. No, kung makita nimo nga imbes ani lang ta mas pleasing man kung ani ibutang, ani gyud niya gibutang sa ubos. Nya mo cross siya o mga mas libog nun siya bitaw. Then kini siya yang gibuwag jud. Ano niya para makita para kay mura man ni nga para makita ang dimension bitaw ani nga size. Kini ba atong gisukod ra kay kini lang og kini nga dimension o kini nga dimension para madali nimo makuha ni nga dimension dapat tupad siya mo na mas mo nang ganahan pud na nga dugol na siya, no, kay para lang ana. And of course ang tag-as na kay dimension line nimo ani, so dapat mubuo na nimo kung mo na ibuhaton nimo. So ang correct way again is this. Next is dimension to views that provide the best shape description, and we should avoid dimensioning to hidden lines. So kini nga view siguro kay naa sa side view, no, kung mo na yung front view na to, ang side view na to ma-hidden man ni nga object, di ba, ma-hidden ni nga object line. So iyang gibutang iyang gibroken line na siya, ay iyang broken line na siya kanang representing nga hidden ni siya nga line, no. So let us avoid dimensioning hidden lines. Okay, wata kibaw og asa gyud na dapit. No, so dapat nga mo dimension ta sa best view possible nga para masabtan dali ang atong mga dimensions. Okay? And finally, ang atong mga dimensioning sa atong mga units. So let us avoid having too much space from the dimension text. So makita nato no nga sorry. OA ra kayo nga murag dako ra kayo space, so na limit na, di ba, ani pila to. Then let us maintain the uniformity in line weights. So medyo ning gamay siya kay abi niya nga unsa, so pwede naman nimo igawas ang arrowhead. So iyang gipagamay iyang dimension line and arrowhead kay para masud ang 12 nga dimension text. So iyang buhaton ani imo lang ibutang ng imong arrowhead diha. So chain dimensioning nga pamagi, okay? Then as much as possible do not leave an empty dimension text. So makita nato no kani mag text if need be, use a leader when dimensioning at the bottom. So as you can see, mura sa dimension na aga na mura gibuhian pa niya, wala pa gibutang nga dimension na pag dimension niya walay shoulder bitaw, ani ra sa gibutang sa ubos, medyo libog, mas better tanawon magud nga nasa kilid na murag naa murag shoulder ba na shoulder ang imong dimension kung mubutang kag leader, no, or unsa na. So mo na gibuhat para ani. So dili na pud ka mo over na pud na kung ani ka mubutang pa og murag lead kanang shoulder ana. Og shoulders kay dapat nga horizontal na pud na siya. Mga shoulders sa imong leader o shoulders sa imong dimension line, okay? So this is also incorrect way nga murag tungod kay gamay na kayo para sa dimension text mo, imo lang ibutang sa taas, mo pa ibutang nimo sa kilid. Okay? So that sums up our discussion about dimensioning. I hope you've learned a lesson today, and thank you.